another vlog, another day, another DIY. Ha! Yan na, ito yung mga sirang isasabit ko. Okay, sasamahan niyo ako guys. Ano kaya ilalagay ko dyan? Ito na. Ano kaya ilalagay ko dito? Marami pa dapat. Wait lang. And ayan na siya. O diba? Try your best. At na, diba? Nagagawa ng paraan. Napapaganda. I love it. Saan malagyan ko pa? Mga sira na po yan. Yes, you. Thank you for watching. Bye-bye, baboos. See you on my next vlog.